At ito na nga, i-share ko na sa inyo ang world's first fragrance essence high-speed hair dryer. This is from Dreame Hair Glory kung saan their expertise focuses on hair care and quality product. Dito meron tayong 2 nozzles and itong kinakabit ko yung hair care essence nozzle nila. Bukod sa meron itong high efficiency 2 minutes hair drying, yung nozzle na kinabit ko ay magbibigay din ng fragrance sa hair natin habang pinapatuyo ito. Bongga diba? Tapos meron pa itong 2 airflow speeds plus 4 temperature settings. Very gentle din sa scalp dahil meron itong 300 million ions for smooth hair and marireduce natin yung mga frizz. At nagulat nga ako dahil ang bilis-bilis lang talagang tumutuyo yung buhok ko. Definitely worth the buy kasi true girl, talagang nakaka-boost siya ng confidence. Gumanda na yung buhok ko at mas lalo pa itong bumango.